mabilis rin yung proseso kasi isang banlawan na lang siya dahil sabay-sabay mo na nga siya kinulayan. Ang galing nga ng ganitong style kasi babantayan mo yung hair para hindi masyadong masipsip nung highlighted part yung color kasi masyado siya magiging dark. Hello! It's Lolly! Welcome back to my channel. So for today's video guys, isi-share ko sa inyo ang isang hair coloring na technique na tinry ko para matakpan ang white hair and makapag-bleach na rin at magkaroon ng dimension ang buhok kahit nasa dark hair. Kung gusto niyo malaman kung paano ito ginagawa at sa mabilis na paraan kahit nasa bahay ka lang, please keep on watching! Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Alright guys, so before we jump into the video, don't forget to hit the subscribe button down below. I-click mo na rin yung bell button beside it so you'll get notified whenever I upload a new video. So for today's video guys, gagamitin natin ang bleaching set ng Hairfix. And meron na rin akong video before na ginamit itong bleaching set na ito. Iiwanan ko na lang dito sa info box up para makita nyo rin kung paano ginagamit ang bleaching set nila. And also, gagamit tayo ng hair color which is caramel brown na perfect shade para doon sa mga merong gray hair and also gusto pa rin magkaroon ng brown hair at hindi very dark.
guys, as you can see, very natural yung datingan ng highlights niya. Kasi nga, hindi natin masyadong pinatagal yung caramel brown sa buhok dahil hinuli natin yung bleached part. Kaya mas nag-pop yung color ng caramel brown doon sa mga highlighted part. Kapag kasi normal lang na buhok at in-apply mo lang yung caramel brown, hindi siya masyadong matingkad at medyo dark yung shade niya. Mas mabilis rin yung proseso kasi isang banlawan na lang siya dahil sabay-sabay mo na nga siya kinulayan. Ang galing nga ng ganitong style kasi babantayan mo yung hair para hindi masyadong masipsip nung highlighted part yung color kasi masyado siya magiging dark. So kung bet mo na yung color na nakikita mo, pwede mo na siyang i-rinse out kahit hindi ka pa nag-iintay ng 20 minutes. Ito Hairfix Natural ay 219 pesos lang. And ang maganda sa kanya guys is wala na siyang ammonia, kaya wala rin siyang harmful chemicals. And also may mga oils siya nakasama para hindi ganun ka-damaging ang hair coloring sa inyong buhok. After doing the process, you can use their 1-minute treatment para mas maganda ang bagsak ng buhok at malambot siya kahit kaka-color mo lang at kaka-bleach. I will be leaving all the links sa description box below para malaman nyo kung saan nyo siya pwedeng mabili. Available din siya sa mga Watsons nationwide. So kung kayo ay pumupunta sa Watsons, makikita nyo rin itong mga Hairfix products nila. Available din sila online and sa Watsons app para kung ayaw nyo lumabas ng bahay, pwede nyo na lang siya gawin online. So that's it for this video. I hope you like it. If you have any questions or suggestions, please leave it in the comment box below and I'll see you next time. Don't forget, smile! There's always a reason to be happy. Bye! Boom, boom, boom.